Nuda kami ay kang kanaay, kanan mi. Agbiag kang kanaay. Matagot-tagot ako ay Mountain Province. No sikat na dyan iwadoy, magtago-tago tayo. Siya'y kami mango. Huwag ko'y kalaban, puste ni bini ko gayam. No sikat na dyan iwadoy, magtago-tago tayo. Siya'y kami mango. Huwag ko'y kalaban, puste ni bini ko gayam. Nagbigat kag islas dahil sibuyas ka na ito. Agluto at manan. Ban-banugak kay nagbigat. Aguray ka. Ay, nagbigat kag sibuyas na. Makapakuangan. Makapatawet ko eh. Dahil tears na. Nenda pa isang tok-tok-tok, yung kisna ng disturbo. Ang tak-tak video. Panganap buhay ito, italaw di taaguray. Madamdama. Kasi hindi ko kunak. Kasi dahil ito, adi nabanog tayuanan. Kata niya nga, siyempre, oray puyat, kailangan nga agluto, di ba? Sibuyas na talaga. Magpakuha tayo, agluto aktikwa. Tinola, nga awan sa yote na tanangin natin sa yote. Kat kasjay, nagtuyak lang, nga agibagati, ito'y sumarunong nga Christmas, kat Merry Christmas kada kayo amin, sapay kumata, noon naman ti parikot tayo, kat i-celebrate tayo na dati Christmas, tayo sumarunong ti ko, anay anakan ti tinang-aramid kada tayo, di ba? Kasjay. So, kasi lang, iti istorya tupo-tupo tayo